Naimbagal daw yo ka Ilocano, welcome po muli sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa suporta ka Ilocano. Nagulog tayo ng barya sa poste kay Ilocano sa mga puting. Ito po yung ginagawa namin para tumibay daw yung bahay natin. Kasi magpuputing sila kaya magulog tayo. Yan yung lalagyan natin kay Ilocano. Ang lalim. Lagyan to pala yung po. Yun. Lagay tayo ng 20. Wow! Naimbagal daw yo ka Ilocano, kumusta po kayo? Welcome po muli sa aking YouTube channel. Shoutout nga po pala sa inyong lahat na lagi pong nanonood at sumusuporta po sa aking YouTube channel. Nag-ukay na sila ng mga natitira pang poste natin dito ka Ilocano sa harap. Ito po yung parking natin sa baba at saka terrace natin sa taas. Malapit na nilang matapos lahat ng poste natin ka Ilocano. Kasi 21 lahat na poste yan. Nandito na sila sa poste ng terrace natin sa taas at saka yan sa baba, yan niya po yung parking natin. Garahe po yan ka Ilocano. Nagulog tayo ng barya sa poste kay Ilocano sa mga puting. Ito po yung ginagawa namin para tumibay daw yung bahay natin. Kasi magpuputing sila kaya magulog tayo.
Sa kabila magpo-voting sila kay Ilocano. Yan. Yan sila kay Ilocano. Maraming salamat sa panonood ka Ilocano. Shoutout nga po pala sa inyong lahat na palagi pong sumusuporta po at nanonood po sa aking YouTube channel. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel at napadaan lang, huwag nyo naman pong kalimutan mag-like, mag-subscribe at hit yung notification bell para updated ka ni YouTube pag meron po akong bagong video. Maraming salamat po ulit ka Ilocano.